Magandang araw sa inyo mga kabayan, Dolrich here at welcome po sa panibagong video dito sa channel ko. At for today's video, mag-share ako sa inyo ng something personal. Ano? I share ko sa inyo kung magkano ba approximately ang kinikita ko po dito sa Belgium as a nurse. So, for, para po sa kalaman na lahat, 10 years na ako nagtatrabaho dito at sa 10 years na yun, syempre tumaas na rin ang kaunti yung sweldo ko. At saka last video, nasabi ko na rin naman sa inyo, magkano yung monthly expenses ko dito, living alone. So nararapat lang sa tingin ko, na-share ko rin sa inyo, magkano approximately yung kinikita ko dito. Para lang po magkano kayo ng idea, magkano yung sinasahod ko, magkano yung expenses ko at eventually magkano yung natitira sa akin. Sigurado ako kaagulat nyo kung gaano kaliit na lang po na pera natitira sa akin pagkatapos kong sumueldo no? at pagkatapos kong bayaran yung lahat ng mga utang na dapat kong bayaran at the start of the month. Pero bago pong lahat, kung first time nyo dito sa channel ko, ako si Dolrich, Filipino nurse dito sa Belgium, gumagawa po ako ng mga lifestyle videos, travel at informational videos na maaaring makatulong po sa inyo. Kaya consider subscribing at pakicheck na rin lahat ng mga videos ko dito po sa YouTube channel ko. So nasabi ko na po kanina na almost 10 years na ako nagtatrabaho dito sa Belgium. At the moment, nagtatrabaho ako sa uh, emergency room sa isang hospital malapit dito sa akin. And then uh, at the moment, hindi po kong married, wala po akong anak, and I'm living on my own. So bakit ko sinasabi yon Kasi nga po, it factor siya sa pag ng sahod ko eventually. Napaka-komplikado po kasi ng tax computation dito, no. Factor yung kung merit ka ba o hindi, factor din yung kung ilan ba yung anak mo, kung wala kang anak o kung marami kang anak. So let's get straight to the point po, no. Ang monthly salary ko dito sa Belgium approximately is around 3,700 euro per month. Yung 3,700 euro na yon pag kinonvert natin siya into Philippine pesos is around 226,000, I think, ano, kasi yung palitan ng euro to Philippine peso is like 61 pesos per 1 euro at the moment. So, sabihin na natin 3700 gross salary pa lang po 'yon. Ibig sabihin, hindi pa po nababawas doon yung social contributions at hindi pa doon nababawas yung income tax. So kung titingnan naman natin po siya into year basis, um, 3,700 times 12, it will be around 45,000 euro. Tapos isama mo pa yung mga bonus po doon. And if you convert it into Philippine pesos, it will give us around 2.7 to 3.1 million pesos um, approximate na sahod ko yearly. So nag-start po tayo sa 3,700 euro. No? Yung 3,700 euro, tapisan na natin. Ilang bawas na po natin doon yung social contributions. Social contributions is about 13% ng sahod mo, ng gross salary mo ano. So 3700 bawas ang gagawin natin ng 13%. Ang matitira na lang po dyan is 3219. Kasi nga ang 13% ng 3700 is around 481 euro. Alam niyo po, every individual dito sa Belgium pays about 13% na kanilang gross salary sa social security. Ano? Kasi yung pera po na ito, it will be put into a budget. Yung nagmamanage po kasi niyan is yung RSET o yung rate Dins for Social security So, ano-ano ba yung mga social security benefits po dito sa Belgium? Yung po yung budget na binibigay doon sa mga tao na mayroong sakit. Yung po yung budget na binibigay para doon sa mga um, tao na pensionado na, yun din po yung pera na ibinibigay para doon sa mga handicap people at para dare sa mga tao sa pambayad sa hospitalization ng mga tao na handicap or may sakit po sa mga hospitals. Iilan lang po yan sa mga benefits ng social security dito sa Belgium. Pero yung, yung pagpabayad po ng social security, may mga exceptions din yan. For example, yung mga working students at yung mga tao kung saan mababa or below minimum po yung kinikita nila. Um, yung iba exempted or yung iba mas mababa po yung binabayaran nila than 13%. So, in that sense, medyo fair din naman po siya. Ayun po, may idea na kayo about social security benefits dito sa Belgium kung saan 13% ang tinatanggal sa sahod ng mga working individual dito. Ngayon naman, derecho tayo sa income tax. Income tax po dito is 25%. Pero, nakasalalay po yan sa kung magkano ang kinikita mo. Pero, majority ng population dito, 25% ang binabawas. Yun po yung minimum. Um, up to 13,000 uh, euro per month. 25% na kailangan mong bayaran pero umaabot pa yan um, minsan sa 40%, 45% or even 50%. Naka-scale po kasi siya. Scale 1, um, 25% hanggang dito yung maximum na pwede mong kitain per month. Tapos scale 2, um, 40%, scale 3, 45% and scale 4, 50%. Halos kalahati ng sahod mo. Ano? Pero nakadepende naman lahat yan sa laki po ng kinikita mo. Kaya yun po yung um, way nila to measure your income tax. Pero sa akin, 25% lang. Hindi naman ganun kalaki yung kinikita ko po per month. So, 3,219 minus 25%, ang, ang matitira na lang po, 2,415 Euro, yun na po yung um, net salary ko. Kasi po, 25% ng 3,219 is 800 euro. So, ibawas mo yung 800 euro doon, 2,450 na lang matitira sa akin. At yun na yung net salary ko. Yung net salary ko po kasi minsan nadadagdagan siya. Lalo na kapag nagtrabaho ko ng weekends, ng holidays, kapag gumawa ko ng extra hours. So, nadadagdag po yun sa sweldo ko. Pero approximately 2,450 ng aking net salary. Tapos, nasabi ko na rin from last vlog na yung monthly expenses ko is around 1,800 euro. So, ibawas mo na po yun dito at ang matitira na lang sa akin is around 600 euro. Diba? From 2,400 to 600 euro, ganun po kalaki ang nabawas. Ngayon naman, yung 600 euro na yon 50% automatically nilalagay ko na po sa savings account yon And then the rest naman, um, iniiwan ko lang sa current account ko para lang may magastos ako in case na may meron akong added expenses, in case na may kailangan akong bilhin para sa sarili ko or para po dito sa apartment ko. So, ayun na po yun. From 3,700, naging 2,415, and eventually naging 600 euro. And ayun, ganun yung nagiging cycle every month. Ano. Pero gusto ko lang din po sabihin sa inyo na syempre may mga bonuses din ako natatanggap. Isa na po doon is yung vacation money Andun din po yung 13 month pay and andun din po yung 1 month extra pay um, since na meron akong specialization sa geriatrics or yearly ko rin po yung natatanggap. So sometimes may mga months ko saan laki talaga dagdag na sweldo, may mga months din naman na minimum lang talaga yung sinusweldo ko. Ano? There's a lot of factors na rin naman na ikwento ko rin po sa inyo last time na kumukuha ako ng extra work ano um, kumuha ako ng R sa ibang hospitals, sa ibang institutions yung sinasahod ko po doon syempre may epekto rin yon sa tax ko on a yearly basis kasi at the end of the year um, kinocompute nila lahat ng mga sinahod mo and eventually tinocompute nila kung gaano pa kadami yung tax na kailangan mong bayaran, maaaring magbayad ka ng extra, maaaring namang may extra pang may extra kang makuha from the government kasi sabi nila minsan, ah, masyado kang maraming nabayaran um, when it comes to tax. So, may makukuha ka ulit. O sabi nila, ah, kulang cool yung naibayad mo na tax kasi ganito kalaking kinita mo, yung binayad mo, kaunti lang. So, kailangan mo magbayad ulit. It depends po sa situation mo. Pero, on my case, um, most of the time, year, year by year, nagbabayad po ako ng extra. Medyo negative lang siya para sa akin in a sense na um, the more you work, the more you are being taxed, ano, mas madami yung kinikita mo, mas marami yung hours na kinukuha mo for work, mas marami yung ginagawa mo para lang kumita ng ekstra pera, mas mataas po yung tax na kailangan mong bayaran um, ayun nga lang. Kaya yung ibang mga colleagues ko, sabi nila na, ba't ko pa kailangan ko muna extra work? Ganon din naman, mapupunta rin sa tax. Almost kalahati ng gagawin ko, mapupunta lang sa tax. So, ayun po siya, na, -dem na de-demotivate yung ibang tao about having two jobs dahil po sa ganong system. Pero, para sa akin, ginagawa ko pa din siya kasi nga, I needed the money. Kailangan ko kumita na extra. So mga kabayan, hopefully meron kayong nakuwang kaunting information at idea sa kinikita ko dito sa Belgium. Ano? Maaring meron kayong questions, maaring gusto nyo ng clarifications, sabihin nyo na sila sa comment sections sa ibaba at subukan ko yung sagutin as soon as possible. At kung first time nyo dito sa channel ko, please do consider subscribing at pakilike na rin po ng video. I'll see you again on my next video. Bye-bye!